Toyota Corolla big body at small body. 30 plus years old na, pero isang malaking misteryo pa din kung bakit isang katutak pa ito sa kalsada. Ito yung mga legendary sedan ng Toyota noong 90s na parabang ginawa talaga para tumagal habang buhay. Ano ang sikreto kung bakit napakatibay ng mga to? Ano ang espesyal sa kanila at paano nito na isimento sa kasaysayan ang reputasyon ng Toyota sa Pilipinas? Malamang ilang beses na ding nai-recommend sa'yo ng tatay mo, ng tito mo o ng mekaniko mo na dapat nag-Toyota Corolla ka na lang kung bibili ka ng second hand na sasakyan. Hindi naman ako nagtataka dahil ang Toyota Corolla ay subok na ng panahon at ng mga veteranong mekaniko na ito ang isa sa pinaka-reliable at pinaka-matibay na kotse sa buong mundo. Nga pala ito lang naman ang pinaka-mabentang sedan lineup ng Toyota sa buong mundo. Ang focus natin ngayon ang dalawang bigating sedan ng Toyota noong 90s na umaakyat pa ng Baguio hanggang ngayon at tila baga hindi nasisira. Ang Toyota Corolla big body at ang Corolla small body. Ano ang pagkakaiba nila? Umpisan muna natin sa small body. Nandito na ang Toyota Corolla small body noong 1989 pa. Mahilig tawagin ng mga tao ang mga Corolla na to sa kanilang mga chassis code gaya na lang na AE86. At sa kaso ng small body, ang isang bansag din sa kanya ay ang chassis code E90. Ito yung lumang Corolla na nasa kalagitnaan ng transition ng boxy to smooth sedan look. Nakakamangha din talaga ang tibay ng mga sedan ng Toyota, lalo na tong small body. Dahil tatlong dekada na ang edad, pero marami pa din tayo nakikitang ganito sa kalsada ngayon. At talaga namang ginagamit pa din pang daily. Ito yung mga sedan na makikita mo sa mga pelikula noon sa Pilipinas. At sa sobrang sikat nito noong 90s, daang-daang libong units ng Corolla ang naibenta ng Toyota. Ito yung unang sedan ng Toyota dito sa Pilipinas na nag-feature ng dual overhead cams na may 16 valves. Marami din itong variants mula sa mga lokal nating Corolla 1.3 liter XL at XE hanggang sa pangmalakas ang mga variants na may 4 AGE inline 4 engines. Sobrang espesyal nito nung una itong nilabas dahil gunulat nito ang mundo sa mga features na hindi pa nailagay sa kamay ng mga bumibili ng sasakyan noon. Matipid sa gas, abot kaya, o kayang interior space at komportable. Hindi lang ito ginawa para maging family car. Ginamit din ito ng mga fleets para gawing taxi. Dito naman tayo sa Toyota Corolla big body, ang kuya nitong Corolla small body. Noong 1992, nagkaroon ng upgrade ang small body at lumabas ang Toyota E100 o ang big body dito sa Pilipinas. Sobrang lakas din bumenta ng sedan na to. At para sa akin, ito yung pinakamaganda at ultimate form ng consumer sedan ng Toyota noong 90s. Siguro kung nag-i-imagine yung mga tao noon ng mga dream car nila, ito yung image na una nilang nakikita sa mga isip nila. Napaka-nostalgic. Nire-restore pa din ito ng mga tito natin hanggang ngayon. Dahil siguro dito sila unang natuto mag-drive at nung bata sila, itong Corolla na to ang naghahatid sundo sa kanila sa school. Kaya sikat na sikat ang mga lumang Corolla ay dahil dito na lumaki ang mga Pinoy at saksi tayo sa tibay ng mga sasakyang ito noon pa man. Ito ay mas malaki at mas bilugan kaysa sa small body. Sinasabi ngang E100 Corolla big body ay isang mini Lexus para sa isang consumer sedan. Yung top spec na GLI variant nito, merong standard na power windows na, central locking, alarm at defoggers na pwede natin tignan na basic na para sa mga sasakyan ngayon. Pero noon, top of the line features na yan at game changer na para sa mga sedan noong panahon na yon. May dalawang engine option ng big body nung nilabas ito. Ang una ay ang maliliit na engine variants na XL at XE, 1.3 liter, 2E, carbureted, SOHC inline 4 engine na may 72 horsepower. At pangalawa naman ay itong sa top of the line Corolla GLI variant na medyo may kalakasan sa gas sa 1.6 liter 4AFE inline 4 gasoline engine na EFI na o electronic na yung pag-inject ng fuel. Mas mabilis ito di hamak dahil meron itong 113 horsepower at 140 newton meters ng torque. Hindi na talaga mawawala ang mga Corolla na to sa history ng pinakamatitibay na kotse. Dito din unang nag-flex ang Toyota at ipinakita talaga nila sa mundo na pwede naman pala magkaroon ng mga kotseng gas and go na lang. Dito tayo unti-unting inintroduce ng Toyota sa mga kotseng reliable. Sa sobrang reliable, hindi na magiging madalas ang punta natin sa mekaniko para magpa-PMS. Di gaya ng mga mas lumang sasakyan noon na marurupok at sobrang bilis masira. Espesyal ang mga Corolla noong era na to dahil bukod sa dito natuto mag-drive ang mga titos natin, dito din na isimento ng Toyota ang reputasyon nila bilang isa sa pinaka-reliable car brand ng Pilipinas. Please share this video kung nagustuhan mo at i-comment mo naman yung feedback o Toyota Corolla story mo sa comment section below. Salamat sa panonood.